2022. At kasama niyo pa rin po, Lingkod Bayan, Karen Bernadas. Ating oras mga kaugnayan ay para na sa ulat sa COVID-19 ng Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Kaya naman atin silang makakasama on the other side of the screen. Kami po ay live sa kanila rin pong Facebook page, DOH CHD Bicol. You can tune in right there mga kaugnayan. Simulan po natin sa kanilang pagbabahagi ng Healthcare Utilization Report na siya namang ibibigay sa atin ni Binibining Hestoni Fazon, ang kanilang Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit. Good morning, Ma'am Fazon. Good morning po, Ma'am Karen. Magandang umaga po sa ating mga tagapakinig noon. Ako po ay magbibigay ng ulat para sa healthcare utilization rate as of July 17, 2020. Para sa kabuuan ng Bicol Region, ang mga ospital sa ating rehiyon ay nakapaglaan ng 939 beds at 48 beds dito ang nagamit, katumbas ng 5.1% utilization. Samantala, para sa ICU beds, nakapaglaan ng 82 beds at isa lamang dito ang nagamit. Wala namang naitalang na ipaggamit sa mechanical ventilators. Ang susunod naman po ay ang breakdown ng COVID-19 referral hospital. Una na po dito ang Bicol Medical Center. Sila po ay nakapaglaan ng 108 beds at 4 beds naman dito ang nagamit. Equivalent po ng 3.7% utilization. Samantala, wala naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Para po sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center o ang dating Bicol Sanitarium, sila po ay nakapaglaan ng 63 beds at 2 beds naman po dito ang nagamit, katumbas ng 3.2% utilization. Wala pong naitalang paggamit para sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Sunod naman po ang Bicol Regional Hospital and Medical Center or formerly pong BRTTH. Sila po ay nakapaglaan ng 95 beds at 7 beds naman po dito ang nagamit, katumbas ng 7.4% utilization. Para sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators, wala naman pong naitalang paggamit. Sunod naman po ang sa probinsya ng bawat sa Bicol Region. Wala naman pong naitalang paggamit sa COVID ward beds, ICU beds at mechanical ventilators sa probinsya ng Albay, Camsur at Masbate. Sa Camarines Norte naman, ang probinsyang ito ay nakapaglaan ng 117 beds at 16 beds dito ang nagamit, katumbas ng 13.7% utilization. Wala naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Sa Catanduanes naman po, sila po ay nakapaglaan ng 64 beds at 6 beds dito ang nagamit, katumbas ng 9.4 utilization. Wala din pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Sa Sorsogon naman po, sila po ay nakapaglaan ng 66 beds at isang bed po dito ang nagamit, katumbas ng 1.5 utilization. Wala pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Para naman po sa mga bayan, wala pong naitalang paggamit ng COVID beds, ICU beds at mechanical ventilators sa bayan ng Legazpi City, Ligao City, Tabaco City, Iriga City at Naga City and Masbate City. Sa Sorsogon City lang po nakapaglaan ng 76 beds at 12 beds dito ang nagamit, katumbas ng 15.8% utilization. Wala din pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Yun lamang po para sa healthcare utilization rate as of July 17, 2002. Maraming salamat po, Ma'am Karen. Back to you po. Maraming salamat din po, Mama Hestoni Fazon, for giving us the healthcare utilization report. Alright mga kaugnayan, ang susunod po ay ang COVID-19 updates at updates din po sa COVID-19 vaccination. Ito po ibibigay sa atin ni Binibining Joanna Angela Prianes, Project Assistant 3, Information Officer, DOH Bicol. Ma'am Jo, good morning. Good morning po, Miss Karen, and good morning po sa lahat.
na nakikinig at nanonood po sa ating ulat sa COVID-19 Bicol. So let me just share my screen po. Alright, so COVID-19 updates ng July 10 to July 16, 2022. So sa Morbidity Week 28 po natin, ito po ay from July 10 to July 16, 2022, ay mayroong 218 na bagong kaso ng COVID-19 na naitala sa buong kabikulan. Ang ating daily average cases na po ay 31.14 at kung ikukumpara po natin ito sa nakaraang linggo or week before the Morbidity Week 28 ay mayroon pong 80.16% increase. Mayroon naman pong dalawa na new severe and critical cases and isa na verified deaths. Pumunta naman po tayo sa distribution ng bagong kaso ng COVID-19 case na naitala sa Bicol Region. So 32 po dyan ay mula sa Albay kung saan 13 ang Legazpi City, 5 sa Daraga, 3 sa Malilipot, tigdadalawa naman po ang Kamalig, Ligao City, Tabaco City at Manito, at tig-isa naman po ang Ginubatan, Rapu-Rapu at Santo Domingo. Mayroon naman pong 8 mula sa Camarines Norte kung saan 7 dyan ay mula sa Daet at isa ay mula sa Labo. Samantalang sa Camarines Sur po, mayroong 77 na bagong kaso ng COVID-19 na naitala kung saan 35 dyan ay mula sa Naga City, 9 mula sa Pili, 6 mula sa Cabusao, 4 Buhi, tigda-3 naman po ang Kamaligan, Kanaaman, Goa, at tigda-2 po ang Bula, Magarao, Nabua at San Jose. Samantalang tig-iisa naman po ang munisipalidad ng Bato, Bombon, Calabanga, Minalabak, Sipokot at Tinambak. Ako naman po tayo sa mga bagong kasong naitala sa Catanduanes. Mayroon pong 28 kung saan 13 dyan ay mula sa Virac, 8 San Andres, 3 mula sa San Miguel at 2 naman po ang Bato at Caramoran. 14 naman po na bagong kaso sa Masbate ang naitala kung saan siyam ay mula sa Masbate City, tig-iisa ang Aroroy, Kawayan, Milagros, Palanas at Placer. At sa Sorsogon naman po, mayroong 57 na bagong kaso ng COVID-19 kung saan 32 dyan ay mula sa Sorsogon City, 13 mula sa Prieto Diaz, 3 Gubat at tigdadalawa naman ang Barcelona, Bulan, Cuban at tig-iisa ang Kasiguran, Castilla at Luzon. Mayroon naman po tayo dalawa na itala dito sa ating others. So that totals to 218 new COVID-19 cases for the whole Bicol region. So dumako na po tayo sa cumulative number of cases o yung total na bilang ng kaso na naitala since March 27, 2022 until July 16, 2022. So ang total number of COVID-19 cases recorded in the whole Bicol region ay 59,611 kung saan sa Albay po 8,185, Camarines Norte 4,068, Camarines Sur 17,063, Catanduanes 3,287, Masbate 5,634, Sorsogon 8,478, Legazpi City 3,932, Naga City 8,720, and others 244. Dumako naman po tayo sa ating reported recoveries. So from July 10 to July 16, 2022 ay mayroon pong naiulat na 80 newly reported recoveries for the whole Bicol region. Kung saan po ang Albay mayroong 3 na newly reported recoveries, Catanduanes 21, Sorsogon 47, and Legazpi City ay mayroong 9. So ang ating total na recoveries na po for the whole Bicol region ay 56,430. So this is 94.66% ng total cases na na-record natin for the whole Bicol region. Dumako naman po tayo sa ating reported deaths. So mayroon pong isa na naitala sa Bicol region na deaths for the from July 10 to July 16 at ito po ay mula sa Sorsogon. So ang total na bilang na po ng deaths sa ating rehiyon ay 2,616.
So paalala lamang po na ang report po natin sa deaths ay hindi po nagre-reflect ng actual date of deaths, kundi po ang report natin sa deaths ay base po sa mga validated na report kasama po yung death certificates ng mga pasyente. And lastly po, for the COVID-19 updates ay ang ating active cases as of July 16, 2022. So dahil nga po meron tayong 218 na newly reported case, ang ating total active cases na din po for as of July 16 ay 565, kung saan 76 po dyan ay mula sa Albay, Camarines Norte 11, Camarines Sur 120, Catanduanes 37, Masbate 29, Sorsogon 50, Legazpi City 27, Naga City 67, and others 148. So yan po yung ating COVID-19 updates sa cases. So tuloy na po natin for our COVID-19 vaccination updates as of July 18, 2022, 6 a.m. So base po sa ating COVID-19 vaccination accomplishment, mayroon na pong 3,817,510 na individuals or bilang ng nabakunahan ng at least isang dose ng COVID-19 vaccines. So ang target po na buong Bicol Region na mabakunahan ay nasa 80.67% ng total population natin. So ilan po itong 80.67%? Nasa 5,040,943 po ang kailangan nating mabakunahan for the whole Bicol region. So sa 3 million, dahil 3 million nga po, 3.8 million na ang number of vaccinated, yan po ay 75.73% na coverage rate. Total doses administered naman po ay 7,224,874, while yung percentage po ng ating fully vaccinated ay 69.11% ng ating target population. Pumunta naman po tayo sa accomplishment sa ating coverage rate per province. So base po sa ating datos, katanging Catanduanes pa rin po nakapag-abot na ng green or yung 90% and above, na kung saan meron silang nakaabot na sila 91.65% ng kanilang target population for the whole province of Catanduanes. Samantalang ang Albay at Camarines Sur po ay nakapag-abot na ng at least 75% to 89%, kung saan ang Albay po, meron na po silang nabakunahan na 79% ng kanilang target population, while Camarines Sur ay 77% ng kanilang target population. For the Camarines Norte naman po, 68.16% po ang naabot na nila for their target population. Masbate City, 67.16%, and Sorsogon, 74.76%. So ito po ay percent coverage, meaning yung mga naka-receive na ng at least isang dose ng COVID-19 vaccines. Alright, so dumako na po tayo sa ating fully vaccinated per provinces na bilang. So ito po yung ating target populations per province. And ang naka-reach po ng 75 to 89% ay ang Catanduanes pa rin po na bilang ng kanilang fully vaccinated. Ito po yung nakakumpleto ng 2 dose sa mga 2 doses vaccine o kaya naka-receive ng Janssen vaccine. So for Catanduanes, ang target population nila ay 223,484 at 88.35% po niyan ang nabigyan na po or fully vaccinated na. For Sorsogon, ang target population nila ay 549,099 and the percent ng fully vaccinated ay 67.58%. Sa Camarines Sur, 1,424,324 ang kanilang target population at 67.56% na po dyan ang fully vaccinated. For Albay, 762,498 ang kanilang target population, 67.34% na po dyan ang fully vaccinated. For Camarines Norte, 512,197 na po ang target population nila at 61.69% na po dyan ang fully vaccinated. Samantalang, for Masbate, 686,168 po ang kanilang target population, 56.78% po dyan ang fully vaccinated.
So dumako na po tayo sa ating key cities. For Legazpi City, out of the 171,766 na target population nila, 97.58% na po dyan ang fully vaccinated. For Naga City, 169,733 ang kanilang target population, 83.49% na po ang fully vaccinated. Sa Masbate City po, 82,123 ang target population, 81.61% na po sa numerong iyan ang kanilang fully vaccinated. For Tabaco City, 116,934 po ang kanilang target population, 80.24% na po dyan ang fully vaccinated. For Sorsogon City po, 147,731 ang kanilang target population, 80.4% po dyan ang fully vaccinated. For Iriga City, 96,778 ang kanilang target population, 77.50% na po dyan ang fully vaccinated. And lastly, for Ligao City, 97,308 ang kanilang target population, 72.10% po dyan ang fully vaccinated. So dumako na po tayo per priority group. So sa ating frontlines, workers in frontline health services ay ang naka-receive na 4% ng naka-receive ng at least isang dose ng COVID-19 vaccines ay 188.66%, samantalang for fully vaccinated, 177.24%. For individuals with comorbidities, dahil yung workers in frontline health services and individuals with comorbidities na po yung ating nakapag-reach ng at least 90% sa target. For our A3 population or the individuals with comorbidities, ang coverage na po natin ay 102.9%. Fully vaccinated, 90.86%. So samantalang ang 12 to 17 years old po, ang percent coverage ay 85.30%, fully vaccinated 76.61%. So unfortunately po, for our senior citizens, naka-red pa rin po, meaning below pa po ito sa ating target population. So ang percent coverage po natin ay 67.77% and fully vaccinated ay 65.33%. So for our 5 to 11 years old, ang percent coverage ay 23.62%, fully vaccinated 17.16%. And yung other target population or priority groups, 88.30% ang percent coverage and 82.26% ang fully vaccinated. So sa grand total po natin, kanina nga po na-mention natin yung ating percent coverage for the whole Bicol ay nasa 75.73% na, samantalang yung fully vaccinated ay nasa 69.11% na. So sa muli po, maaari nyo pong i-access yung ating COVID-19 dashboard sa link na naka-flash po sa ating screens. So everyday po ina-update yan. Makikita nyo din po yan yung daily COVID-19 cases natin, daily vaccination updates, as well as po yung ating sa healthcare utilization rate. So yun lamang po, Miss Karen. Back to you po. Thank you. Thank you very much, Ma'am Jo. Ayan, mga kaugnayan na 75.37% or 3.8 Bicolanos vaccinated for at least one dose and 69.11% fully vaccinated. Siguro, Miss Jo, mamaya entertain natin or accommodate natin yung questions on COVID din po, But for now, ating ipagpatuloy po sa ating question and answer. Makakasama po natin ang isa pong entomologist from Dengue Program Coordinator ng DOH Bicol, CHD, Mr. Dominic Bolunya, at siya po ay magbibigay ng mga kasagutan sa mga tanong patungkol po sa estado ng dengue dito po sa ating rehiyon. Sir Dominic, magandang umaga and welcome po sa Ugnayan sa Bicol. Yes, ma'am. Good morning po. Good morning. Okay, sir, simulan na ho natin ang ating tanungan. Kumusta po ang estado or datos ng dengue dito po sa Bicol? Ma'am, sa ngayon, ang dengue sa Bicol Region ay patuloy pong tumataas. Last year po, ngayon po, from January 1 to July 9 po, meron tayong naitalang kaso ng dengue na 814 cases po.
Kumpara po last year na meron lang po tayo na 403 cases. Ibig sabihin po, tumataas ang dengue ng 101.9%. Yes, back to you, ma'am. Okay, thank you sir. Ulitin lang po natin yung mga numero po ano. From January to July, meron na pong 814 dengue cases. Tama po ba, sir? Yes, yes, ma'am. Mhm. Okay. From that po, ano ang mga edad at mula sa ang mga lalawigan itong mga naitala pa lang 3 deaths ano pagkamatay mula sa dengue. Yes, ma'am. Sa ngayon po, ma'am, yung mga apektadong edad po ay simula po ng 13-day-old hanggang po 94 years old po. Most affected group po na age is 6 to 10 years old. Yung sa deaths naman, ma'am, may 3 tayong naitala mula po sa Ocampo, Camarines Sur po. Yung una, yung pangalawa po is from Karamuran, Catanduanes, at yung huli po ay from Masbate City. Back to you, ma'am. Okay, sir, medyo mabilis po ang ating pwede ba sir maulit natin yung ang na-take note ko lang ay Catanduanes. Pwede ho Yes ba po. nating maulit? Ma'am, yung deaths po, yung isa pong deaths from Ocampo, Camarines Sur po. Yung pangalawa po is from Catanduanes, Karamuran. At panghuli po yung sa Masbate City. Mhm. At ang age pala po ano ng kadalasang nagkakadengue ay 6 to 10 years old. Yes, ma'am. Tama ho ba, sir? Okay. Yes po. So, ngayon, ito yung mahalagang tanong. Tayo ba'y nakaka-experience na ng outbreak ng dengue or epidemic na nga ba ang dengue sa Bicol? Sa ngayon, ma'am, wala pa tayo sa stage na ano po na outbreak. Pero po patuloy na tumataas po ang kaso ng dengue po sa Bicol region po. Sir, pwede ba malaman kung paano marireach yung dengue outbreak ano? Ilang mga kaso ba ang kailangan pang ma-record, no? And later on, we will ask kung ano-ano po yung mga paraan na ginagawa ng DOH para po matigil ang pagtaas ng dengue. Bali, ma'am, yung sa ano po, yung sa about po dun sa parameters po about sa ano is sa RESO po yun, ma'am, sa Regional Epidemiology Surveillance ano po unit po namin. Tapos po yung mga ginagawa po ng DOH po, before pa ma'am tumaas yung dengue, nag-reallocation na po kami ng insecticide and dengue NS1 po ma'am para po sa detection ng dengue. Back to you, ma'am. Sir, pwede bang malaman in what particular parameters ang mula sa RESU ang kailangan ma-determine para magiging outbreak ng dengue dito sa Bicol? Ma'am, ayun po ma'am, di ko po masasagot po yung ano sa iyong katanungan, ma'am. Bali po i-refer ko na lang po sa RESO po. Sige sir, hihingi kami ng update ho dyan, ano? Yes po, ma'am. Next question sir, ano daw po ang mga probinsya na may matataas na dengue cases or kung pwede niyo po sa amin ibigay yung distribution of dengue cases in Yes, Bicol? Ma'am, ang pinakamataas po ng kaso ng dengue sa Bicol is Camsur, especially po Naga City. And sa Cam Norte, ma'am, mataas po ang Daet. And sa Cam Tatanduanes po, ang mataas is Birak. Yun lang po, ma'am, yung matataas po na kaso. Sir, do you have the information at hand kung iilan pong dengue cases kada lalawigan Yes, ang naitala? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yung data, ma'am, from RESO po, from June 26 po to July 9 po, 2022 po, nakatala po ang Bicol Region ng 105 cases po. Compare po last year, same date and month. Ibig sabihin, 38 po yung cases last year. Ibig sabihin po, ma'am, meron tayong 176 increase sa kaso po. Yung breakdown po is from Albay po, meron tayong ngayong taon na 3. Compare po last year na 5. Ibig sabihin po, 40% decrease. From Cam Norte po, meron tayo ngayong taon na 15. Compare po last year na 200% increase po, ibig sabihin. From Cam Sur po, meron tayong 75 cases po ngayong taon. Last year po, meron tayong 23 cases po, 226 increase. Catanduanes po, meron tayong 7 ngayong taon. Last year po, 2.
250 increase po. From Masbate po, meron tayong 3 ngayong taon. Last year po, meron din tayong 3. Ibig sabihin po, wala pong paggalaw sa Sorsogon po, meron tayong 2 ngayong taon. Last year po, wala tayong naitalang kaso. Kaya po, 100 increase po sa Sorsogon. Back to you, ma'am. Okay, sir, maraming salamat po sa inyo pong datos na ibinigay. Alin naman pong mga syudad or municipality dito sa Bicol ang konsideradong hotspot ng dengue since 2019 pa ang latest list na binigay ng DOH? Sa ngayon, ma'am, ang may pinakamataas na kaso ng dengue na city sa Bicol Region is Naga City po na mayroon na silang 127 cases po. Naga City. And sir, ulitin Yes lang po. po natin, ano-ano nga ho po ulit, ang mga pamamaraan na ginagawa ng DOH Bicol para matigil ang pagtaas ng dengue aside sa nasabi niyo pong pagbibigay ng insecticide? Yes, ma'am, nagsulat na din kami sa nagsulat na rin kami, ma'am, sa mga governors and DILG na paitingin po ang 4S po kontra dengue. Sige sir, specify ho natin Yes ang po. 4S. Ma'am, 4S means po yung number 1S is search and destroy po. And number 2, self-protection measures. Number 3, seek early consultation. And number 4 po is suportahan natin ang paging during outbreak po. Back to you, ma'am. Okay. Thank you po, sir. Sir, baka pwede lang po natin i-clarify dahil ayon po sa isang media ho natin dito, nasabi na po ng DOH na national epidemic na ang dengue cases dito sa Bicol. Ma'am, from DOH po, ma'am, wala pa po kaming nilalabas po na ganyan po na impormasyon po. Okay. Sige, lastly, sir, before we end itong ating tanungan, ano po ang mensahe na pwede po nating iiwan sa ating mga kababayan regarding po sa dengue cases? Yes, ma'am. Nananawagan ulit po ako, ma'am, na gawin natin po talaga ang 4S. Lalo na po, ma'am, ang search and destroy. Yun lang po talaga, ma'am, lalo na ang magkailangan natin clean up drive. And sundin, ma'am, yung 4S, yung nasabi ko kanina, yung number 1 po, search and destroy. Number 2, self-protection measures. Number 3, seek early consultation. And number 4, ma'am, suportahan ang paging. Saan, ma'am, yun talaga po ang ng dengue para malabanan natin. Okay, maraming salamat sa iyo, Sir Dominic Bolunya. Siguro we will have follow-up and updates kasi nga alarming na if not in Bicol according nga kay Sir in some other regions in the country medyo Yes, ma'am. tumataas at alarming na nga po ang Yes, ma'am. kaso ng dengue. Sir, maraming salamat at balikan ko kung meron man ng mga katanungan si Miss Joanna kung nandyan pa. And ma'am, if you have the answer right now, baka pwede nyo rin. Yung regarding po ma'am sa pagtaas, since 121 to 218 cases in just a week, baka pwede po natin malaman ma'am kung sino-sino po ang mga ito at saan po natin siya pwedeng ma-relate or ma-connect itong pagtaas po ng kaso ng COVID. Miss Jo? Yes po. So dati po nagbigay na po kami ng warning actually na nung nag-start pa lang po na tumaas yung ating COVID-19 cases for the whole Bicol region. So isa po yung ang nasabi po natin is dahil nga po simula na nag-start na pagbukas, na-mention din po ito ni ARD last time, dahil nag-start na po yung pagbukas ng ating economy. Ayan, so may mga hindi na po gumagamit ng face mask o kaya nakakalimutan na po natin yung social distancing. Meron na din po tayong increased travel, so mga work-related o kaya yung mga leisure or mga business, inbound and outbound po for the Bicol region. Hindi lang po for Bicol region but for the whole nation as well. Activities po tulad ng pag-celebrate po ng ating mga fiestas, graduation,
mga family events, yan po. So, yan po yung mga na-mention na reasons. And also po, yung hina-highlight din po namin yung pag-wane or hina po ng protection ng vaccines over time. Kaya lagi po namin nire-remind ang lahat na due na for booster doses na magpa-booster na po. So, may mga nagsasabi po na enough na daw ang 2 doses or yung primary doses natin. Pero kailangan po talaga natin yung booster doses para mapataas po natin yung protection natin mula sa COVID-19. And then po para po natin malabanan kasi nakita naman po natin yung naging effect nga ng ating COVID-19 vaccination kasi the past months mababa po yung ating COVID-19 cases and then now po tumataas na naman siya. So humihingi po kami ng nakikiusap po kami sa lahat, lalo na po yung hindi pa nakaka-receive ng booster doses nila o kaya yung hindi pa po nagpapabakuna na please po makipag-cooperate po sa amin, do your part in our continuous na pakikipaglaban sa COVID-19. So yun lang po, Miss Karen. Alright, maraming salamat once again, Miss Joanna Prianes, at sa lahat po ng bumubuo ng DOH Bicol. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Alright, mga kaugnayan. Meron pa tayong maganda sana kung talagang ma-clarify yung estado ng dengue cases, but I believe later on ang DOH Bicol ay ika-clarify yan sa atin, lalo na sa ating mga media. Maraming salamat pong muli at kami po yung magbabalik makalipas lamang ang ilang paalala. DOHCHD, Serbisyo sa Ludicolo. Na ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na serbisyo. Madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasarang sinda sa serbisyo. Mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig inaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng magkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyo, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang inig para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department